Hello guys, it's me again, it's Mel's Kitchen Vlog, and for today's video, ayan, as you can see sa mga nakapanood po ng aking vlog kahapon, ito po ay continuation lang po ng aking vlog. So dito tayo magiging abala ngayon, lilinisan at aayusin po natin ang ating plant rack, yung second na plant rack po guys. So sa mga bago po, sa mga gusto lang, please subscribe and please click notification bell para updated po kayo palagi sa aking upcoming video. So thank you so much in advance guys. So let's start na guys.
ulit ako dyan guys kasi may bibili lang ako saglit. Bibili ako ng Pumis. Ayan. So, ayan. Punta muna tayo. Yung binalikan natin guys, itong si Pumis. Ayan, kasi mura lang siya. Pero hindi ko alam kung gaano kabigat ito, kung ilang kilo. Ito, bilhin natin saglit. Ano? A few moments later. Ayan guys, tapos na tayo sa Pandayan. Nakabili na ako ng Pumis at saka nakabili ako ng gagamitin ko para sa aking garden. Ipakita ko na lang mamaya guys pag nasa bahay na tayo. So ito, daan muna tayo saglit dito sa Jollibee drive-thru para makabili ng snack. Kasi naiwan yung dalawang bata ko, yung dalawang binata ko. Yun. At bumili daw ako ng yung favorite nila. Ay, hindi naman favorite. Ayan, bili daw ako ng merienda nila. And si Mr. bumili lang ng kamatis at saka alugbate at saka red eggs para daw sa breakfast para bukas. Ayan. And then ako naman, yun nga, Pumis, at saka yung gamit ko sa halaman at saka bumili rin ako ng paso guys. Ayan. So later again guys, mamaya ulit sa bahay. Ito guys, pauwi na kami. Ayan, nakabili na ako ng Jollibee. Bumili ako ng favorite ko na Aloha Jollibee. Tapos fries with pineapple. And then binilahan ko lang yung mga bata ng white cheeseburger, yum with burger. Burger with cheese. Ayan. Tapos si Mr. ayaw niya, hindi siya mahilig sa mga fast foods. Ayan. So let's go home guys. See you in a bit. So, ito guys, nakauwi na kami ni Mr. Ito, sabi ko nga, bumili kami ng Jollibee. Ito, pineapple juice. Tapos, yung my favorite na Jollibee, Aloha Burger with fries na regular. And, yung sa dalawang bata nga, dalawang pineapple din. Tapos, yum burger with cheese. At saka, regular na french fries. So, let's eat guys. Ayan, mamaya ulit. Ito guys, tapos ko na silang inayos. Ayan, si spider plant, dito ko muna siya nilagay pansamantala. Tapos si butterfly, ayan, ayun, sa dati niyang pwesto. Tapos, yung dalawang peperomia ko, yun, si Cupid peperomia, at saka isang variegated na peperomia, ayan, dyan na muna sila. Ayan, tapos si mother plant ng satin photos, andun siya, nilipat ko siya dyan. Tapos, si Enjoy photos. Tapos si Philo heart leaf. Ayan, dyan siya sa gitna ng mga photos. Ay, ito naman si Neon photos. Ayan, tapos yung galing din sa Gilgerona. Pangalan ito, Marble Queen photos. Tapos, itong ayan, nakalimutan ko na yung pangalan itong philodendron na to. Tapos, si Squammy Perum. Ayan, lalaki na ng mga dahon niya guys. Tapos, malungkot ako dito sa aking albo. Pero guys, may tumutubo siya, oh, ayan. Kaya may tumutubo siya, kaya hindi yan mamamatay. Buhay yan guys. Ayan, think positive. Tapos ito, dito ko nilagay si Alocasia Forte. Ayan. Tapos si Gloriosum regular form. Tapos ito sa aking green shield. Yung isa yun guys, oh, naninilaw na siya. Yung pala, may papalit na isa. Ayun, may tutumutubo kasi yung bagong dahon. Ayan. Tapos si Calathea zebrina. Tapos isang Calathea ulit. Hindi ko alam kung anong pangalan. Si rabbit foot. Ayan, ang lungkot nila guys. Ayan, oh. Ayan, yung mga Calathea ko. Tapos ito isa. Ayun, yan din. Ayan, ang lungkot nila guys. Ito si Big Roy. Buti pa yung aglaw nema. Madaling buhayin. Ayan, tumutubo na naman yung bagong dahon niya. Ayan, yung aglaw. Ayan. Tapos, ito kabisado kong pangalan to. Ano to? Snow White.
Ay, hindi. Ay, oh, tama si Snow White ito. Ginagawa mo. Tapos, ayan. Prayer plant din to. Ayan. Tapos, may mga aglow. Tapos, aglow ulit. Ayan. Ito guys is, nag-pro pa lang ako nito. Yung mother plant niya doon sa labas. Tapos, hindi ito Snow White guys. Parang Snow White lang. Pero pabilog yung kanyang dahon. Hindi kagaya ni Snow White na pahaba. Ayan. Kaya pagkakamalan natin Snow White siya. Tapos, si Pink Caution. Tapos, ito hindi ko alam kung ano yung pangalan. Nakalimutan kong lagyan kasi. Ayan. Tapos, ito si Pink Chandang. Tapos, yung isa na yan. Ayan. Okay. Bibili ako ng neem oil guys kasi tingnan nyo oh. Meron siyang disease. Meron siyang yung puti-puti na yan oh. Hindi ko alam kung pangalan yan. Ayan. So yan. So ito na guys yung binili natin sa Pandayan kanina. Ayan, i-flex ko lang. Si Pew Mist to guys. Nagamit natin sa aking pagtatanim. Ayan. Tapos bumili rin ako nito. Itong mga kit na to, hindi ko alam kung ano mga pangalan nito. Ayan, binili ko para hindi masyado marumihan ang aking mga kuko at mga daliri. Ayan. And, yun nga, sabi ko, bibili ako ng paso pag pumunta tayo ng bayan. So, nagpunta naman tayo kanina. At bumili ako ng 4 para dun sa aking philodendron. Yung sinasabi ko ng need ko nang ilipat sa white pot. Ayan, kasi masyado mabigat yung clay pot na ginamit ko. Ayan, so ito, bumili ako ng 4 guys. And then, bumili rin ako ng 3 guys, extra. Kasi nga, may paparating ako, in-order ko naman. Galing sa hindi sa Bataan, galing sa Laguna. Ayan. Bumili ako ng 3. Next na lang bibili, pag may pera ulit. That's all for today's video guys. So, thank you so much for watching. I hope na nag-enjoy po kayo. At sa mga bago po, lagi ko sinasabi, please subscribe and please click the notification bell para updated po kayo sa aking mga upcoming videos. So, thank you so much guys. Take care, stay safe, God bless. See you in my next vlog.